Okay, Diyos Maray, naaga po sa gabos ng mga taga-naga. Ang biyaya ng Diyos, sumayin niyo lahat, purihin ang Panginoon. Ako po'y lihitim mong taga-bicol, taga-sorsogon po ako, kaya ang bicol ko ay hindi bicol naga. Bicol albay. Praise God. Kaya hindi na po ako nakakapag-preach ng bikol. Bicol. Dahil ako po ay uh, uh, more than half of my age, ako po ay nasa Tagalog region. Kaya I remember our days, nandiyan si Pastor Arnold Resuena. Yan, yun po yung mga, mga young people namin nung araw dito sa Light of the World. <laughs> Ayan, praise God. So... Gagayen hindi pa tumatanda, hindi pa natubo ang buhok eh. Ay, <laughs> God. purihin ang Panginoon. So It's a privilege to be with you this morning after I think uh, 35 anniversary na Siguro mga 34 years na akong wala dito sa Naga City. And indeed, the Lord is so, so good to us. Amen? Amen. Dahil ang sinimula ng Panginoon na gawain dito sa Naga ay magpapatuloy hanggang sa pagdating ng Panginoon. Amen? Amen. So, palakpakan natin ng Panginoon sa buhay ng bawat isa. Uriin ng Panginoon. Sabi ni sabi ni Pastor Abs kagabi, Pastor, wala ka nang makikilala siguro bukas pag mo. Sabi ko, meron. Si Big Big. <laughs> Kilala ko yan. Ayun, si, <laughs> si... Sister Grace, purihin ng Panginoon. Ayan, good to see you. Sister Grace, purihin ng Panginoon. Hallelujah. Nalulungkot lang po ako at wala si Pastora Cheng dito. Siguro mamaya dadalawin natin na after this uh, gathering. Hallelujah. So ito po ang message natin ngayong umaga. Pastoring a church in the last days. So nakakatuwa sapagkat maraming mga pastor dito ngayong umaga at nandito yung lahat ng mga workers ni Pastor Abs Puri ng Panginoon. So uh, mayroon ba kayong ano, clicker? So we are now in the last days. Praise God. Ano ba yung ano ba yung uh, picture ng last days? Okay. Alin ba nitong forward? Right? Right or wrong? Ayan. Yeah. <laughs> okay, so the last days. We are now in the last days, ano? Ano ba yung picture ng last days? Ito po yung warning ni Paul sa last days. In the last days there will be falling away from the truth. There will be falling away from the truth. And then there will be persecution to come. And now halos sa buong mundo ang persecution ay nagsisimula yung ating ginagawa sa atin na uh, sobrang restriction is part of the persecution of the church. At sa California po ay pinagbawal na officially ang Bible sa California. So, alam naman natin ang influence ng Amerika sa buong mundo. So, this is part of the persecution and the persecution will grow worser as the days go by, you know? And then, a hostile world. This world is the enemy's territory. Although the kingdom of God is in, is here present, pero ang uh, kaaway ay it seems na uh, gustong i-claim ang uh, teritoryo na ito. So there will be terrible times. People will come, people will become lovers of themselves, lovers of money and lovers of pleasure. Ito po ang nakikita natin sa panahon ngayon. And then not lovers of the good not lovers of God but rather lovers of evil religious emptiness there will be powerless religion Meron pong mga mga mega churches na mapapansin kayo na ang style ng kanilang uh, paglilingkod ay entertainment kaya maraming tao pumupunta doon because they are being entertained but there is no power. Powerless. Yun po ang uh, picture of the last days. And then finally, suffering for the gospel's sake. Yun po ay mararanasan natin ngayong mga panahon ito. There will be suffering for the gospel's sake. So wag po wag po masyadong uh, paka uh, uh, confident na dahil ikaw ay uh, gospel believer uh, your life will be uh, uh smoothly uh, flowing dahil meron pong suffering if you are a true Christian you will suffer but it is for the name of God When you lost your life for Christ uh, when you lost your life For God, you will gain Christ. When you lost your possession, you will gain heaven. Let us pray. Father God, as we come to your presence this morning, thank you so much, O oh God, because we feel that you are in this place. We have experienced the glorious presence that you allow us to be with you in, in your presence in this place we pray oh god that your holy spirit will just abide with us that your holy spirit will open our hearts will touch our hearts and will fill us with your blessing with your heavenly blessing and as we as we install the senior pastor the next senior pastor of this church oh god we pray that your anointing will be poured out abundantly in this place. Salamat po Ama. This is our prayer. In the mighty name of your Son, Jesus Christ. Okay. So anong uh, pano didipensahan ng pastor ang kanyang sarili in the last days? E, alam natin na ang mga pastor ay talagang inahabol ng kaaway. Ang mga pastor ay uh, laging nasa nasa target target object ng kaaway. and uh, we have uh, we have uh, heard of so many pastors na nag-fall down because uh, hindi nila na anticipate or marahil ay naging defenseless sila. So uh, this morning din tayo magfo-focus since this is installation for the next senior pastor of this church. How can we help our pastor and how can we uh, be sure na ang pastor ay mayroong defense sa kanyang sarili sa so the pastor's defense? How do we live and pastor in these last days? Ito ang katanungan. Shall we, shall we uh, uh, imitate the celebrity pastors or anong gagawin natin? So ito ang ano, uh, una, be strong in the grace of God. Yun po yung nandun sa ating, uh, sa ating binasa kanina ng ating scripture reading sa 2 Timothy. Be strong in the grace of God. Na sinasabi doon sa 2 Timothy. Yeah. So I will be focusing my uh, my message sa book of Second Timothy. Lahat ng mga verses natin halos ay dyan natin kukunin sa 2 Timothy. So sabi dyan sa 2 Timothy chapter 2 verse 1, You therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. So sabi dyan, yeah, You then, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. Okay, so, yan po ang unang gagawin natin, Balik na natin doon sa outline natin. Okay. So, how can we be strong in the grace? 'Yan ang una, sabi diyan, like a good soldier's dedication. To be strong in the grace, ito dapat. You're like a soldier's in your dedication. So, you must have a dedication like the dedication Of a soldier anong ginagawa ng uh, isang pastor na ang dedication niya is like the soldier dedication spiritual warfare do not uh, do not think that if you are uh, gaining victory in pastoring you are no longer in the battlefield diyan po bumagsak si david Nung si, si David ay nakalimot na siya pala ay sundalo, siya ay general, nag-relax siya, doon umatake yung kalaban. So always remember, everyday life ng isang pastor is in a warfare. Whether you are, work, you are working, whether you are in the home, whether you are doing ministry, you are doing a warfare. Spiritual warfare, battlefield, not a parade ground. Yan. Tandaan po natin, hindi tayo nasa parade ground na marching lang ginagawa natin. Huh? At ang baril natin ay walang bala kasi kahoy. You know? But in pastoring, you are always in the battlefield. You are always in a spiritual warfare. Second, wala dapat na worldly entanglement. There must no... worldly entanglement. 2nd Timothy chapter 2 verse 22. Asa si verse 22. Flee also youthful lust, but pursue righteousness. Faith, love, peace with those who call on the Lord of a pure heart. so walang worldly entanglements do not love the world sinasabi dyan sa 1 John chapter 2 verse 15 and 17 if you are serving god actually hindi lang po yung mga pastor nilang mga workers but every christian dapat hindi natin iniibig ang mundo ayan then we need to be focused or single minded in our ministry ang mga sundalo ay Fokus sila sa kanilang uh, trabaho. Kaya nga, ang dedication nila ay matindi. Nakafocus sila. Single-minded sila. So as a pastor, we have to be single-minded. Uh, although mayroon tayong ibang mga uh, ginagampanan, your family, your personal life, your prayer life is very important. Doon nakafocus tayo. So, yan po ang uh, una, yung dedication mo, like a dedication of a soldier. Okay Ayaw gumalaw. Yan. Pangalawa, like like an athlete's discipline. So, hindi lang tayo, hindi lang tayo magkakaroon ng dedication like a soldier's dedication, but we need also this kind of discipline. Ang mga atleta ay matitindi po ang disiplina niyan. I wish that a pastor should be an athlete. Kasi ho wala pong uh, wala pong nagtatagumpay sa mga sports na kulang sa disiplina. So, meron tayong meron tayong uh, uh, world champion na si Manny Pacquiao. Ang sikreto po niyan ay matinding disiplina. Matinding disiplina po yan. Yan. So, ano yung kailangan? Sa disiplina natin, we are obedient to the rules. Merong mga rules na sinusunod ang pagiging pastor. Alam niyo po, maraming mga nangarap na maging pastor. Pero hindi nagtagumpay. Kasi gusto nila overnight mega church na ang hawak nila. Overnight sikat na sila. There is no such like that. Ang disiplina ay number one. If you want to be protected by God, you need discipline. So, sinasabi dyan, ob obey. Obey the rules. so that they may know the truth that they may come to their senses and escape the snare of the devil. So, yan po ang isa sa disiplina na kinakailangan natin. So, uh, sabi dyan, uh, marathon, not a sprint. Ang pagpapastor po, bilang uh, atlet, ay hindi po tayo pabilisan ng takbo hindi tayo pabilisan ng takbo. But rather, a marathon. Ang marathon ay uh, natakbo-takbo rin, pero hindi sprint. Na? Kaya, pinisan, tatakbo, lalakad, tatakbo, lalakad. So, ganun po ang uh, uh, larawan ng isang pastor kung i-compare natin sa pagiging atlet. Not sprint, but a marathon. Kaya sabi niyan sa mga verses na yan, makita natin na mayroon tayong tinutularan sa ating pagtakbo. So allow me to read 1 Corinthians chapter 9 verse 24. Ang sabi dito, Do you not know that those who run in a race All run, but one receives the prize. Run in such a way that you may obtain obtain it. And everyone who competes for the prize is temperate in all things. Now they do it to obtain a perishable crown, but we for an imperishable crown. Therefore, run, thus, not with uncertainty. Ang sabi ni Pablo, run Not with uncertainty. Kaya pag tumatakbo tayo, sigurado. So, hindi pabilisan, but consistent. Ganyan po ang marathon. Hindi natin ilang at hindi nakakarating. Hindi pabilisan. Ang importante, yung makarating. Not finishing on the top, but finishing well. Yun po ang uh, kailangan natin. Then, practice spiritual disciplines. So, nandiyan ang mga spiritual disciplines, nandiyan din sa sa Timothy. Kaya sabi ko sa inyo kanina, lahat ng uh, uh, mga talata dito sa sa 2 Timothy, yung po ang ating pagbabasihan. Sabi dyan sa first, uh, first 1 uh, Timothy 1.13, Hold fast to the pattern of sound words which you have heard from me in faith and love which are in Christ Jesus. Yan, hold fast. At ang sabi naman doon sa chapter 2, verse 15, hanggang 17, Be diligent to present yourself approved to God, a worker that does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. But shun profane and idle babblings, for they will increase to more ungodliness, and their message will spread like cancer. At ang example na binanggit dyan si Jimeneos at si Pilitos. So, practice spiritual discipline. Ano ba ang spiritual discipline ng pastor? Ang spiritual discipline ng pastor ay consistent Bible reading, study, attending seminars, putting God first in everything you do. So, yan ang mga spiritual discipline na kinakailangan ng isang pastor as an athlete. And the third, ang uh, pangatlo pa ito, like a farmer's diligence. So, be diligent, hardworking. Ang isang pastor ay hardworking. Tayo po ay naniniwala sa miracle. We believe in the grace of God. Pero hindi po tayo naniniwala sa magic. So kinakailangan ang isang pastor ay merong diligence. Uh, struggling, ang sabi diyan, hardworking to labor to the point of exhaustion. Struggling with all his energy. Yung po sinasabi diyan sa Colossians chapter 28, uh, chapter 1, and verse 28 and 29. Yan ang sinasabi ni Pablo. We struggle with all the energy of God in us. Just to present, just to make everyone like Christ. So, yan pong ginagawa natin. So, with diligence. There is no shortcuts in the ministry. Nothing is instant in the ministry. Ang sabi dyan sa, sa 2.15, study to show thyself. Approve unto God. Yung sinasabi, binasa natin kaya. Be diligent to present yourself approved to God. O, alam natin ang ibig sabihin ng diligent. matyaga tayong nag-aaral. Lahat ng hindi pa natin alam ay inaalam natin. We work hardly para tayo ay maging uh, katanggap-tanggap. Ang sabi dito, approved to God. Approved to God. A worker that does not need to be ashamed. No araw, no ako po'y nagsisimula sa ministry, ang prinsipyo po ng mga karamihan mga pastor ay Uh, ni hindi ni ayaw nila mag-outline. Kasi kapag naggawa ka daw ng outline, ay parang hindi ka na nagtitiwala sa Holy Spirit. Ayan. Hindi po totoo yun. Kasi ang Holy Spirit, doon pa lang sa iyong preparation, ginagabayan ka na. Uh, so kahit sa mga sa leaders natin, sa mga workers natin, ganoon din ang principle. Trusting in the Holy Spirit will start dun sa preparation. And dun sa, sa delivery, ay gagabayan ka ng Holy Spirit. Kaya, there is no shortcuts in the ministry. Nothing is instant in the ministry. You have to earn it. You have to labor for it. You have to be diligent in everything you do. Para ikaw ay maging approved sa Panginoon. And then, ang sabi dito, endure hardships endure affliction nasa sa verse 5 ng chapter 4 ang sabi dyan, but you be watchful in all things endure affliction do the work of an evangelist fulfill your ministry so yan po ang ating uh, uh tatlong d ano ha huh? hindi po demons First, we have to be dedicated. So, dedication ng sundalo. And the second, we have to be disciplined. And the third is diligence. Madaling tandaan. Huh? Iyon po ang paraan ng pagprotekta sa sarili natin bilang mga pastors, bilang mga workers, and you na mga katulong, mga uh, manggagawa nito sa church na ito, practice the same principles in your life. At sa pamagitan nun, matutulungan ninyo ang ating poging senior pastor. Ano sabi, sabi nung MC kanina, poging-pogi, hindi lang basta pogi, poging-poging pastor. Ha? Gawin nating DDD pastor. Ano yun? Ha? Dedicated, disciplined, and diligent pastor. At dahil narinig niyong mensaheng ito, maipapaalaala ninyo sa kanya. Amen? Tas nga ang kamay ng mga workers. Parang tatlo lang ang worker dito. Parang nahihiya kayo ngayon, na? O, taas ang kamay ng mga workers. O, bay, apat naman pala kanina, tatatlo. O, sige, taas pa yung kamay ng mga gustong maging workers. Dahil kung hindi kayo mag-work sa Lord, kanino kayo magwo-work? Ano? I-text nyo sa akin mamaya. Kung ayaw nyo maging worker ng Panginoon, kanino kayo gusto maging worker? Amen? So, alam na natin ngayon, ang pastor natin, matutulungan natin, uh, ipaalaala natin sa kanya yung tatlong D. Pero ikaw, ipractice mo rin. Uh, para hindi ka ma-demonize. Amen? Kapag inyo pre-practice yung tatlong di, baka ma-demonize tayo. Sa so, puri ng Panginoon, by God's grace, by His glory, by His presence, by His power, magtatagumpay ang pastor natin. Amen? Puri ng pangalan ng Panginoon. Praise God. So, in your hardships, pero wag niyong pahirapan yung pastor ninyo dahil sabi, ni Pastor Angel in your hearts kaya ka namin pinahihirapan para mag-injure ka. Hindi po ganon ha? Hindi po ganon Okay? So, yan. Sabi niyan sa Proverbs 12.24, ito napakaganda ng verse na ito. The diligent man will rule. Amen? The diligent man will rule. Taas ang kamay ng mga diligent. Wala. O, oh, sinong gusto maging diligent? Oh, okay. yung kamay ninyo at pipicturean kayo ni Pastor Maye. Okay, so, we have to be diligent. Sa so worship team, sa mga dancers, and every, in every ministry na ginagampanan ninyo, you have to be diligent. Amen. Praise God. Hallelujah. Sa amin doon sa San Pablo ay ginawa kong rules sa worship team. Ang dedication ng worship team ay katulad ng dedication ng pastor. Dedication ng worship team, first of all, ang worship team member must be a giver. Because true worship is giving yourself to God. Yung pong pagkanta ay yun lang ang inilalabas ng iyong pagkatao. But ang tunay na pagsamba ay yung pagkatao mo. Di ba? Present yourself as a living sacrifice. Holy and acceptable to God. Romans chapter, which is your reasonable act of worship. So, true worship is giving. So, uh, diligent. The diligent man will rule. Kaya tutulungan natin si pastor na maging diligent in everything. Of course, hindi niya pababayaan ang pamilya niya. Uh, of course, hindi niyo siya pahihirapan. Yes, I do. Eh, sabi, mag i -injure ka pag may hardships. Okay, so, producing leaders for the next generation. Okay? Ayan. So, inihila natin pataas yung mga nahihirapan umakyat, hindi natin tinatadyakan para mahulog ng lubusan. Uh, Hihilahin ang Kaya, doon ang pastor ay uh, uh, nagtatrabaho. So, in conclusion, dedication, discipline, and diligence is our strong defense in the ministry. In this most critical days, we can finish well and able to prepare the next generation. Yan. Bakit nanging... Na, tayo nito nga na nagukorap-korapan. So, God, puri ng Panginoon. By that, I think, naging malinaw sa atin kung anong gagawin natin. Now that we have a new pastor, now that we have uh, a, a young pastors to be supported, alam natin kung anong gagawin natin. Tandaan natin yung tatlong D. Amen? So praise God. Allow me to pray for you at the end of this message, and then susunod na yung ating installation. Father God, we are so faithful. Uh, we are so grateful to you. Indeed, you are very, very faithful. You are so, so good to us. You are so, so good to this church. and you have been faithful to this church. There's so many things that have uh, I've been experienced by the church. Maraming nag-fall away, maraming nawala, maraming napunta sa ibang lugar, but still, oh God, You are faithful to this congregation. And this congregation will continue till Jesus comes. This congregation will triumph. This congregation will, will uh, win more souls, will harvest more in Your kingdom. So, Father God, thank You so much for Your words. Thank you so much for your words. Empower your words, oh God, by the power of your Holy Spirit. It's our prayer. In the name of your Son, Jesus Christ, Yeshua. Adonai. Amen. God bless you.